Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ng Issue 101. araw ngayon na linggo, 24 ng Agosto taong 2025, August 24, 2025, Sunday. Kaya mga kaisyo, huwag kalimutan na pumunta sa simbahan, magpasalamat. Lalo na kung in good times and bad times, mga kaisyo, dapat magpasalamat po tayo sa ating Panginoon. So, welcome ulit dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Tatalakayin natin sa episode na ito, mga kaisyo. Ito. Talagang attack dog itong si Presidential Communications Office Undersecretary Atty. Clarissa Ante Kler Castro. Dahil kahit nagbigay lang ng kanyang opinyon si Vice-President Sara Duterte tungkol sa estado ng edukasyon sa bansa, binanatan talaga siya ni Ante Kler. Sa banat ni Ante Kler, mga kaisyo, sinabi niyang si Vp-Sara ay bigo or failure sa kanyang pagiging Department of Education Secretary noon. Sinagot naman siya ni Vp-Sara. Yan ang ating pag-uusapan sa episode na ito. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag pong kalimutan na mag-like sa video na to. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad dito. At huwag po din ninyong kalimutan na i-follow niyo po at i-like ang ating Facebook fanpage sa Senior Simon 101. Pati na rin ang ating X, TikTok at Instagram. Pinasuportan nyo na rin sa atin, mga kaisyo, para manatili tayo sa social media, magpahayag, dagdag kaalaman naman para sa ating mga kababayan, mga kaisyo. Ang inyong pong subscription, ang inyong pong follow at pag-like sa ating mga video o anong mga ating i-upload, mga kaisyo, sa social media accounts natin ay malaking tulong na po para ma-encourage ang inyong lingkod na si Senior Simon na ipagpatuloy po ang ating simpleng paraan upang magbigay ng kaalaman, dagdag kaalaman, mga kaisyo, sa ating kapwa Pilipino. At dagdag ko po, mga kaisyo, ay huwag po kalimutan na din na mag-join, sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 na group page. Ulit, mga ka-issue, ang ating group page ay mga ka-issue sa Issue 101 sa Facebook. Kung mayroon po kayong account, Facebook account, sino bang walang Facebook account ngayon? Mag-join po kayo at maglahad, mag-share ng anumang inyong kalaman o kaya magsimula ng discussion. Welcome po sa mga ka-issue sa Issue 101. Issue 101. So, mga ka-issue, huwag na po tayong magpaligoy-ligoy pa. Umpisa na natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan. Ang Issue 101. kasama po inyong lingkod na si Senior Simon. Issue 101. Senior Simon. Okay, mga ka-issue. So,
ang nangyari kasi ngayon mga kaisyo ay palitan ng salita, pero this already happened quite a while, no? Lalo na mula noong inappoint bilang Presidential Communications Office Undersecretary itong si Clarissa, Ante Kler Castro mga kaisyo. Dahil sabi niya kasi nung tinanong siya sa isang interview kung maituturing ba niya ang kanyang sarili na attack dog, sabi niya hindi naman daw siya attack dog, mas fitting daw defense dog o defense dog daw itong si Ante Kler mga kaisyo. Pero sa episode na ito, sa magitan po ito ng palitan nitong dalawang personalidad mga kaisyo, si Ante Kler at si Vice-President Sara Duterte, papatunayan ko po na itong si Ante Kler ay isa talagang attack dog ng Malakanyang o kung sino man ang kumukontrola sa kanya. Dahil kung atin po kasing subaybayan mga kaisyo itong mga statement ni Ante Kler ay sabi, 'di ba, sabi niya na hindi siya spokesperson ng pangulo dahil ang pangulo ay can speak for himself, no? Ito ang sinabi ni Ante Kler. Pero mga kaisyo, kung nasubaybayan nyo kasi ang mga press conference ni Ante Kler mga kaisyo, matutuklasan mo na mayroon siyang sariling pagpapahayag contrary sa mga pahayag ni Bongbong Marcos. So, simulan natin itong ating talakayan mga kaisyo dito. Kasi if you analyze this statement ni Vice President Sara Duterte, this is statement similar to common tao, to the common people. Kung ano ang napuna, ano ang naobserba ng karaniwang tao mga kaisyo. So coming from the Vice President, this is also her observation. This is also her personal opinion. Kung mayroong nagpapahayag ng personal opinion mga kaisyo, at ang opinion na yon ay criticism or not necessarily criticism but what is being observed from this administration, the obvious way for a even doon sa person of interest I don't know what is the correct term that I need to use for that, ay i-prove na mali yung observation ng isang tao o mali yung conclusion kumbaga ng isang tao, imbis na aawayin mo, titirahin mo yung nagbigay ng kanyang opinyon o obserbasyon. Di po ba mga kaisyo? Okay. Ito kasi, sabi dito, Philstar Global. Noong August 18 mga kaisyo na nilathala dito sa Philstar Global na to mga kaisyo. Sabi dito, Philippines education stuck in paper and pencil ayon kay Vice President Sara Duterte. Sabi kasi dito, Vice President Sara Duterte said the Philippines is being left behind in education compared to other countries. Speaking before Filipinos attending the Hakbang ng Maisog event in August 15 in Kuwait, Duterte said that education is advanced in other countries while the Philippines remains stuck in paper and pencil. So this is an observation. This is an observation
ni Vice-President Sara Duterte. Na kung saan sabi niya na ang edukasyon o paraan ng edukasyon dito sa ating bansa mga kaisyo kumpara doon sa ibang bansa ay ano ba ang Tagalog sa behind? Mga kaisyo? Ano Tagalog sa behind? Behind. Nangulilat. Yan. Hindi pa ako nakapagbukas dito ng translation pero pumasok na sa isipan. Nangulilat mga kaisyo. Nangulilat ang paraan ng edukasyon dito sa ating bansa. This is her observation. Sabi niya natili tayo ang ating edukasyon dito sa ating bansa on paper and pencil. Of course, because of in the other countries, yung bawat bata nila mga ka-issue ay provided na ng mga tablet o anong high-tech devices mga ka-issue para sa kanilang pag-aaral. Hindi katulad dito sa atin. At obviously, we need much funding in that case. Sabi ni Vice President, what I have noticed is that in our country, it takes a long time before we are able to catch up with modernization. Internet speed nga. Huli tayo No? Internet speed nga. Huli tayo. Maka-data tayo. May ilang mga lugar na congested yung cell site. Kahit mataas pa yung signal mong nakukuha, mabagal ang internet. Yung data. Nagbabayad ka pa nun. Dahil congested daw. Isa lang yung itinayong cell tower. Marami yung mga subscribers na nakapaligid sa cell tower. Talagang tawag ito bilaokan. Sabi ito, in other countries, they are so modern. As for us, we are still in paper and pencil. This is just an example. In other countries, their children are already learning about robotics and coding. At age 3 and 4, they already know how to read. While in our country, there are high school students who still do not know how to read. Sabi ni Vice-President Sara Duterte. Now, ang topic po natin, kasi nagsimula itong palitan ng salita mga ka-issue between Vice-President Sara Duterte at itong I will prove to you an attack dog of Malakanyang na si PCO Undersecretary Ante Kler Castro. Dahil dito sa sinabi ni Vice-President Sara Duterte. Now, imbis na tugunan o i-prove na mali si Vice-President Sara Duterte, ito ang sagot ng Malakanyang. Panoorin natin. Here are still stuck in paper and pencils. But since she herself once served as Education Secretary, does Malakanyang consider this a fair assessment? And what is the palace response to her remarks? Kung ikaw ay isang matinong spokesperson, ang sagot mo, sasabihin mong mali si Vice-President Sara Duterte and ito ang pruweba. Pero iba kasi ang sagot ni Undersecretary Ante Kler Castro mga kaisyo. Iba. Pansinin nyo mga kaisyo kung paano siya sumagot. Binigyan po siya ng pagkakataon, pinagtiwalaan siya ng Pangulo since 2022 hanggang bagalan natin ng kaunti. Ulit. Pagkatapos sinabi nung reporter mga kaisyo na ito ang sinabi o assessment ni Vice-President Sara Duterte. And in order for me to prove to you na itong si Ante Kler ay talagang totoong attack dog ng
kung sino mang boss niya diyan sa Malakanyang mga kaisyo, dahil as what I've mentioned earlier, iba ang boss nitong si Ante Kler. Because there are statements, at hindi siya naman ang nagsabi na hindi siya spokesperson ng presidente, because the president can speak for himself. Siya ay spokesperson ng Malakanyang. Ewan ko ba kung anong ibig sabihin yan. Na ang Malakanyang naman, ang pinuno dyan sa Malakanyang ay ang Pangulo ng Pilipinas. Di po ba mga kaisyo? So sabi niya dito kasi, na imbis na tugunan niya at sabihin niya na mali itong assessment ni Vice-President Sara Duterte, mga kaisyo, at papatunayan na niya na mali ang sinabi ng Vice-Presidente, ito ang sagot niya. 2024. And what is the palace response to her remarks? Binigyan po siya ng pagkakataon, pinagtiwalaan siya ng Pangulo since 2022 hanggang 2024 para maging DepEd Secretary. Tapos, does that answer the question? Hindi. Not even a katiting of the answer, mga kaisyo, hindi niya binigyan ng kasagutan yung tanong ng reporter. Kasi ang tanong is, tama ba ang assessment ni Vice-President Sara Duterte? Pero iba ang kanyang sagot. Ang sinagot niya ay binigyan ng pagkakataon ang Vice-President bilang Secretary of Department of Education. Is that a right answer for a defense dog, as what she mentioned, mga kaisyo, sa isang interview? Hindi. This is how an attack dog works. Ganito gumalaw ang isang attack dog, Ante Kler. And this proves that ikaw ay isang talagang attack dog. 2 taon halos na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nireklamo, dapat natupad na po sana niya ito. Ang layo ng sagot niya, mga kaisyo. Ang layo ng sagot. Hindi nga niya nasagot yung tanong kung tama ba ang assessment ni Vice-President Sara. Because ang pinahayag lang ni Vice-President Sara Duterte, ito ang kanyang napuna, ito ang kanyang nakita, ito ang kanyang napansin in comparison to other education system from other countries. Pero ang sagot ni Ante Kler, mga kaisyo, ang layo Sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure. At huwag pong siya. Complete failure. mag-alala mga mag-aaral at mga guro at mga teaching staff. Ang ating DepEd Secretary Angara ay nililinis naman kung ano man ang dumi na naiwan nung nakaraan. At komodinasyon lamang ang pinag-uusapan natin, yung 1,500,000 na mga gadgets, laptops, at ibang mga teaching materials ay ginawa naman na po ng paraan ni Secretary Angara na nakabinbin lamang noong pang 2020. Hindi sinagot. Ang sabi ni Vice President na pag-iwanan na tayo, hanggang papel at lapis pa lang tayo. Yung ibang bansa, high-tech na sila sa kanilang edukasyon. Sagot ni Ante Kler, malayo. Ito isang post. Umalma ang ilang mga guro, mga kaisyo. Sabi dito, pag sure lang jud. Cebuano to. At the time of Vp-Sara as DepEd Sec was one of the breathing time of teachers where we enjoyed our uninterrupted vacations and have our admin officers each school
to ease our school-related tasks. Na posible naman pala mangyari, she gave up the position as a way of making us not suffer the political war she started, yet others were reaping the seeds she saw. Oh, di ba? Sa kanya nagsimula itong uninterrupted vacations ng mga guro during summer breaks. Oh, ito pang isa, I'm a teacher for almost 20 years now. It was the time of Vp-Sara lang nakaramdam kami that we are valued as educators, and some of her programs like we had 1 month uninterrupted vacation ulit. No? Na siya lang nakaisip. We enjoyed until now. Nobody among the previous secretary did it for the teachers. Si VP lang for us. She is the best DepEd secretary ever since I started teaching. As a teacher, I wouldn't say she's a failure as a DepEd sec. For one, she made provision for teachers that no other secretary ever did, including a month-long uninterrupted vacation, clean classroom walls, yung pinatanggal yung mga destructive na mga inilagay sa dingding, mga kaisyo. And lessening administrative tasks for teachers para makatutok yung mga guro sa pagtuturo. Kasi mga kaisyo, yung ibang guro kasi mayroon pa mga administrative tasks aside from teaching. She also spearheaded many more programs in the DepEd, including SBFP, mental wellness, as well as curriculum reform. Sabi dito ng isa, I remember last year, a relative of ours, a teacher from Leyte, meet up with us here in Iloilo on their way to Boracay. You can really see the happiness and freedom to travel in her. Not just because she saw us, but you can really feel sa kwento niya, they are traveling as a group about 10. All teacher for the first time they will visit Boracay. And this because they have that 1 month no work with pay. Grabe yung excitement at saya nila para silang mga college students on vacation tour. Tapos sabihin nitong si Ante Kler, attack dog ng Malakanyang, na isang failed na isang bigong DepEd Secretary noon, si Vice-President Sara Duterte. Bumuelta si Vice-President Sara Duterte sa sinabi ni Ante Kler. Ito ang kanyang buelta, mga kaisyo. So, clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider my resignation, na sinabi niya magstay lang ako as Department Secretary o DepEd, na sinabi niya gusto. Kasi dito, mga kaisyo, sinabi o sinagot, binigyan ng sagot ni Vice-President Sara Duterte yung akusasyon ni Ante Kler, mga kaisyo, na attack dog ng Malakanyang, na isang bigo o failed DepEd Secretary si Vice-President Sara Duterte, mga kaisyo. Pero sabi niya dito, pinatunayan niya na kung bigo siyang bilang DepEd Secretary nung nag-resign siya, mga kaisyo, ba't pinigilan pa siya ni Marcos, ni Bongbong Marcos? Gusto ko bang lumipat sa ibang posisyon? Sabihin ko daw sa kanya na sinabi niya, pwede ba akong tumulong sa midterm elections ng 2025. So, hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako. Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko. So, hindi ko alam saan nanggagaling yung sinasabi nilang failure ako as a Department of Education Secretary. So, clearly. Klaro yung sagot ni Vice-President Sara Duterte, mga kaisyo. Kung totoong failure siya bilang DepEd Secretary,
ba't nag-offer pa itong si Bongbong Marcos ng ibang posisyon niya? Ng ibang posisyon para kay Vice-President Sara Duterte. Hindi na siya nag-offer pa. At of course, ito pa sinungalingan naman ni Ante Kler na wala doon sa conversation ni Bongbong Marcos at ni Vice-President Sara Duterte. Pero ang totoong failure, sabi ni Vice-President Sara Duterte, mga kaisyo, ito, sino? Pag-alis ko, nagbeso-beso siya sa akin. This was 10:25 or 10:30 in the morning. Baba sa oras ko. Hindi lang ako sigurado sa oras. Yes, tama. Kasi ito yung pumasok sa isip ko eh. Tama yung oras ko. 10:25, 10:30 naman. Amoy alak siya. At kung ako ang pahulain, kung ano yung alak na yon, whiskey. Pero, hindi ko naman siya nakita nag-inom ng whiskey. Nakikita ko siya lagi umiinom ng champagne. Pero amoy alak siya at 10:30 in the morning. Doon na-confirm yung decision ko na mag-resign. So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung 10:30 pa lang ng umaga, amoy alak ka na. Ante Kler, ang failure ay yung 10:30 pa lang ng umaga, amoy alak. Sabi ni Vice-President Sara Duterte, yan ang totoong failure. Pero sumagot itong katakdog ng Malakanyang, mga kaisyo, na walang katotohanan ang mga kwento niyang ito laban kay Pangulong Marcos Jr. Nandun ba siya? Let the President speak for himself. Let him deny itong sinabi ni Vice-President Sara Duterte. Dahil pag ikaw magsalita na walang katotohanan yan, paano kami maniniwala kung hindi ka nandun o wala ka doon sa panahon na nangyari ito, na sabi ni Vice-President Sara Duterte ay nagbiso-beso daw sila ng amo mong si Bongbong Marcos. Issue 101. Ante Kler, attack dog ng Malakanyang. So klaro, mga kaisyo, na itong si Claire Castro ay inilagay ng sino man. Analysis ko, mga kaisyo, assumption ko, hindi si Bongbong Marcos ang amo nito. Iba. Mayroon tong puppet master na nagdikta kung sino ang aatakihin, paano mag-aatake. Itong si Yusek Attorney Ante Kler Castro, mga kaisyo. Okay, hanggang dyan lang po muna tayo sa ating issue 101. Dahil parang inaantok na ako, mga kaisyo. So once again, maraming salamat sa mga nagpuyat dyan, nanonood sa atin dito sa ating munting YouTube channel, mga kaisyo, no? Kahit kaunti lang po ang ating subscriber, pero dahil ito po ang paniwala ko kasi, mga kaisyo, na itong ginagawa ko ay may simple way of contributing to the rest of my fellow Filipino na makapagbigay ng dagdag na kaalaman, maliwanagan, makapagbigay ng liwanag sa mga balita o anumang isyo, mga kaisyo ng ating lipunan. So anyway, tapos na po tayo. Matutulog muna ako dahil dozing na po tayo.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si... Senior Simon. Pansamantala po munang mamaalam para sa ating palatuntunan ng... Issue 101. Hanggang sa muli, tandaan as always na mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.